Naimbag ng daw yan ng kapsat, ang titibog ng pukisan tayo, titipugis, tibro. Toward Midtrip, 120 kilometer, miles. Yeah. Nang sapay jay, open that today, binalayan din ito. Ito nga ba? Ang kamot niya basta-basta paragay jay. Ano na? Ibulos na pa yung nagdaktol nga sa naman. Oh? Yun, yung nagdaktol nga sa mga, I don't know, no German shepherd. That size. Kawanti konsiderasyon naman. Kawang konsiderasyon na. Ano na? Ito sa naman no maditi aldaw na di aso di nagkagati tawa. Alisin natin. Uy. Hindi siya kami. Panawa ko na nga siya. Ano? Puno ko na ka palasin na ito pagsuga. Kawanay na problema. Kaya lang. Ang problema ano kasi yan. Yeah. So ano yun ko na? Na katsamba kami, ada tao, makisawa, mayat. Oh, okay. Kasi lang no? Siyempre, taga-Jeda eh. Yeah. Jeda ko na sa amin kain nga di ay hanga di may kingkwa. Tapos na makidagdag uslaan. Oh, okay. Nag-set up the tent. Oh, yeah. Sa trabaho daw ay kaya na rin. So, napintas pa yung dalawang ideya. Nababa. Ang baba. Sana na ako. Kawanti problema mga malmas. Laksid no nabakit ka siguro na. Oh,
Okay na. So, Ano? patasin man din ah. Okay na. Hindi ko ito pala sa inyo. Sa trabaho ka, Ang pagtrabahodan. ano, Very good. agi may sa college, duwa nga taon pa, iti pagpasan na. Good. Good. Dahil bumutin niya ako. College. Graduator na. Top to you. When? Nakita tayo mo tapos lagi ni ating ko. The first day na trabaho, When? RN, When? masigod. Nagkita ko na RN. Awan. Why? Wrong attitude. Oh, Sayang. sayang. When? Sa balik na ko lang takbag na nata. Tapos lang ang marigigit mo. Oh. Apa? Sa baliti ko na. Ki amok pa yagit. I don't know, no nakalat retirement natin state. State nurse. Santo Social Security, di diya ka mo no pag-combine When? or separate. No state nurse. Meta, no, tapos federal pa eh. Ang oray nga ro. You're carrying the wrong attitude. Adya lang. When? On sir. Awan survey. Ay ito ata. Ni Al. Chemical engineer. When? Trabaho komite ako. Mm-hmm. In the 80s.
no 100,000 or more ti sweldo, dakkel di yun. Wala. Hmm. Nakaraja eh. Na-fire out kami amin. Ang pangay. Na-lay off kami. The whole department, the whole department. The whole department. Oh. Ayun. Ako natin naman din may. Tapos, Ang yun napasamak nga eh. Pangay ko ah. hindi makita kiso na nga ron. Kikita kami report. Salamat din homelisan. Oh. Ay ako. Di na pa yung marnos yung book nam. Oh. Anak, sinada kinibagat nan. Oh. Dinip-dip na. Siguro. Nagawin ni bakit na yung Californian sabay. Oh, okay. Nagawin mo sa na yung Boston, Massachusetts. When? Awan na kasi. Yeah, Come on in. No, way outside. Oh, okay. So, kasama mo diyan? Madia? Madia. Kaya nagaduti sweldo mo ni Ronong Pulos. Yan. Dito sinsintirot. When? Nagaduti sweldo. Awan lang yung tinurnong mo kasi. Okay. Inla ko na dyan balay daw. Oh. Anda nga ma-afford din eh. Kasi lang makikita ko eh. Ang susweldo, so 100 every month. Ay, good life. Yun na. Hindi nagsardingay. Awan. Awan. Paliante kasi. Yeah. So, Sayang. Uy, Sayang. you drive the Mercedes. Mm-hmm. Di ba, nawanan the Mercedes ay. Gusto rin yung babakit yung lalakay niya. Handa mo tagbasa kinagsuran. Sa limit kayo, damabir-biro kanyo, anyo gastusin namin. When? Well, nanangagdalaan. Sasalitain ti kulgo na. Anyo nga mo ti mapasama ti sa marunong aldaw. Siya. When? Dito mo kami kakaduwa nga nalaing ka. Urnong ka na, urnong nga. Ay, yaman. Tikiyata kita urnong, takuan tayo gatang ko ti balay kasi ay. Oh. Nung nakagatang ti balay, nawan ay. Iti pagbaga kita ta, ang urnong tayo for the unknown. When? Ang mamuk. Oh. Yan tot pang sarang na ito urnongan. Yes. Peso ata. That's the reason. Ano amom, yung urnongan, Oh. Yeah. di isun pangigastos mo niya. Mm-hmm. Kung nagatang mo, tawan ni urnong mo, di sartang ka. Exalted. Madiya. Di pa nag-urnongan, nagsartang. Yeah. Yes. Long as you're earning, keep saving. Kung nada mo kita duma, ay, riga-riga ka. Tapos tusik ah. Hani nga, yun na. Siya.
gastusin. Nabigyan ng ano. Kung saan, pag nabigay apo mi, anak ni Claire, na lalaki, 16 years old. That's why maybe I'm wearing this. Band. May anak di October 2, 2009 at ay di April 3, tatang-tawin. Okay. 16 years old. Ang binya. Second year high school. Medyo masakita na kata. Nagmayat itultulag mi kiman. Ito di kanya na awanti mang kahit yung motor home. Mukayat na. Kahit na. Daan na yun nga mayat pa eh. Oh, yeah. Daan teacher na nga mayat pa nga ito eh. If you take it, if you please take us around during your time off, bakasyon. Yeah. Oh yeah, grandpa, kung wala na piman. Ano na. Yeah, lumdahak lang na ideya. Napapagin dyan. Nawalanay. Pinadamay. Indiana, babae. Mayat lang itong nagiti asawa na. Kain. Okay. Ano sa mga tayo, paruto yun. Ngayon. Ano nga, dumakatakas sa layso? Oh, okay. Yeah. Yeah. Thank you. Yep. Yeah. Ang mo. Yep. Sige, kasama. Kunak no dati driver rin. Nasa mo blood tape. Awan magyaya. So, that happens to all of us. Tayo mo ti mapasama kung sa marunong ti biyan. Yeah. Siguro kasi ito kung una lagi ito mga maraman ang bahay na mo gastusay. Hindi ko na siya dahitan kakabsa ti Pokis ti Baro. Thank you so much for watching.